ang isang 39 anyos na lalaki matapos itong magpakilalang pulis at manakot ng isang security guard sa lungsod ng Dagupan. Ayon sa investigasyon, binabantayan ng gwardyang si Eduardo Maynigo ang isang convenience store nang pumasok ang suspect na si Aldrin Ferrer, residente ng bayan ng Basista na nanggugulo at kinumpronta ang gwardya. Ipinakita nito ang baril na nasa kanyang tagiliran at nagpakilala bilang isang pulis. Sabi niya, pulis ako, may baril din ako. Pinaside din sa akin yung baril niya. Tapos tinatanong niya yung lisensya ng baril ko. At saka kinuha yung baril ko, hindi ko naman binigay, nagdistansya ako sa kanya. Nang rumesponde ang mga pulis, napag-alaman na plastic lang pala ang baril na ginamit ng suspect bilang panakot. Hindi rin pala ito pulis. Nakainom din ang suspect. Agad naman itong ikinulong. Sinikap ng Pangasinan Watch na kuha ng panayam ang suspect, ngunit naging matipid ang mga sagot nito. Yung baril na yun, ano yun? Plastic lang. Plastic lang. Ba't ka nagpakilalang pulis? Problema? May masasabi ka po bang iba? Wala na. Ayun lang. Pero bakit mo nagawa yun? Dahil sa problema lang? Oo. Nakainom ka ba? Oo. Inihanda naman na ang patong-patong ng mga kaso laban dito.